Yes, hello, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga, magandang umaga. So ngayon, meron ako ituturo na bago. Hindi ito bago, luma pala. Ikukuri ko lang yung first tutorial ko. How to spin your ball pen around your thumb. Ito kasi yun. But before that, please don't forget to like, share, and comment down below. And huwag na rin kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated sa bago kong videos. Ito, so ngayon, yung una, kailangan natin yung ballpen. At saka, ballpen nga. So ngayon, kung paano ilagay yung ballpen sa ating kamay. Ganito na yan. Ito yung tamang paglagay ng ballpen sa ating kamay. Yan. So, ganito. So, ang una, ganito lang kasi yung nakikita ko mga video, yung mga tutorial. Yan, isang ikot lang, isang ikot. Ganyan. Isang ikot. So, ang gagawin natin, paikot-ikot, pabalik-balik around your thumb. So, ganito. Yung una, ito lang. Yan. Ito kasi yung ito yung magpupus yung middle finger, tapos yung ballpen yung ganyan. Yan. So yung gawin natin, dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung magpupus yung hintuturo. Yan. Hintuturo yung magpupus ng ballpen sa kabila. Yan. So, ang gawin natin, pabalik-balik. Natutunan ko kasi ito nung nag-aaral ako sa high school doon sa Sisters and Mary. Yan yung kasi yung mater ko noon. So, alam kong taga Sisters and Mary, alam nila ito. Kaya ito mga brad, papakita ko sa nila yung grip ng ballpen. So, ito. Yan. Tingnan nyo maigi. Madali lang ito. Ito kasi yung pangtanggal ng antok habang nakikinig sa guro. Yan. So, ito ang gagawin natin. So, yan. Gawin natin ulit-ulit. Yan. So, at bilisan natin. Yan. Pabalik-balik. Yan. Ganun lang yung kasimple yung mga abay. So, sana may natutunan kayo sa bago kong trick. So, bago ang lahat, bago nyo patayin, please don't forget to like, share, and comment down below. And please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa bago kong video. Hanggang dito na lang. Salamat. Bye-bye.